Hi guys, welcome to my first vlog. So there's a recent incident no na gipost sa bid regarding gikawat motor. So I think it's time that I'll share to you kung say na akong gi-install sa akong motor no para to prevent that kind of incident no. Okay, so diretso ta. This is the GPS tracker with the code switch engine. So muna siya ang install then that and wala na siya cut wires. So bago lang ako nag-install, wala na siya cut wires, so dili mo void ang inyong warranty. Okay, so how it works, let me show you. Sensya na, medyo kurog first time. Pandaron sa nato ha. Okay, naka-nice ano niya. Bisag asa ni siya sa Pinas, basta kay na signal, even the lowest signal no, pwede siyang may function. Hindi mo lang buhaton is that tura ka sa yung phone. So cellphone na siya via text. Okay, so ang himuan is that pwede nimo siya textan lang kung kaandar nimo motor ikawat, you can hear ikawat tunuhay andar na siya. So ang buhaton lang naka-register number. By the way, ano siya ay SIM card. So ang buhaton lang is ano siya textan. The code na pagpatay is 55555. Saan na ako? Okay, just wait. Hook ano na ang motor, bang patay ang motor. Okay, so bisagon sa ako na mo na wa na gunay kuryente. Okay, so luoy kayo ang kakawat ang tablawan. Isag ako na ikrang dili na siya. Okay, so then mo reply po na siya sa text na cut oil. Okay, pwede na siya magamit. Okay, now to restore para ma-resume na siya, code is 666. Send lang na to. Send siya guys sa first time. Okay, once reply, siga ang motor. Okay na. Reply, resume. Okay, so pwede na siya mandar. Okay, so andun guys, maulian na siya. Okay, pwede na magamit. So the other feature ano niya is that kung gikawat na siya, pwede na mo tripan ang kawatan, bulungon, dalag pulis, bulungon, textan na nimo where mura gabulong ba. Oops, wrong spelling. Where, so asa ka motor. Okay, reply na siya, asa ka motor. Ang iyang i-reply is that kuhan siya Google Map, coordinate siya, ma-open siya sa Google Map na cellphone mo. Okay, taw din siya kay coordinates mo. Okay, so tara, coordinates, click rin mo, open URL, Google Map. Problema raan niya gamay is that ang Google Map is every 5 years mag-update, so dili updated mapa, but kabalo mo sa dapita. Okay, point na niya there. Okay, modern na among bulay ha. Ano, tika na na nawa dia. Makita dia muna mong kinagami ang kinakusgang ko. Okay, makita naman siya coordinates.
The alternative bud is that you may download the app nila. Okay, kaya so nasa manual kung saan pag-register. Lagyan na ako na-register na ako balay safe na pwede mo upload ko sa email ID there, na-register na ako so there kita mo, click rin ako just click ko na ako sa taas para tsada-tsada paglang taon there. Kanang green ako ay blue, kanang blue ako, kanang green motor. Pwede pa na nimo click na siya unsa kalayo na ako kitapot yung ganoon, kitapot ganoon sa motor. Okay, or pwede mo na load more if you want to see history ng motor unsay gi tuyok ana niya. For example, na nangulos yung motor, ay dili ko mabot downtown, di ko na mabot downtown, pero dito I'm gonna play na siya time niya to dito fast forward lang na, so na siya time ato i-zoom out kamay ha. So bali gatod ko ganyan sa bata, abot ko sa siliman pundog karyo tuyok paingon ko siliman tak char. Okay, taas na yung video, di na ma-upload. Anyway, so yun, don't worry po guys kung like for example may mga bugay diyan nakakita ng video ay na ko ang number hindi na ako textan, no, because I already set my number as the admin, so ako ang number ang iyang sundon. Okay, so again that's it for me. Napa siya other features like for example ma-activate mo ang alarm kung naimulihok sa imong motor, mutawag siya nimo or mo text na vibrate. Okay, so no cut wires, so no void warranty. If you're interested, PM is the key. Bye bye.